tao na siya. Kanina mukhang duwende. Ngayon mukhang tao ka na. Hindi talaga siya naglalakad kanina. Hindi po. Ayaw niya. Puro kanan ang ginawa sa kanya. Binato niya yung duwending pula dun sa braso. Sa paa naman yung duwending itim. Kaya pinagtulungan siya. Banda ha. Lalagyan ko lang ng stick para mas mabilis maluso yung sakit ng bata. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Tatanggalin natin yung stick. Papel na. Amen. Okay. Tanggalin yung sakit. Aplo sa amin katawan mo, be. Okay. Tama mo lahat. Gana-gana. Sige, lakasan mo. Tama mo. Lahat yan. Para agad kang mayari. Huwag kang mayak, Toy. Pababa. Ang ibig sabihin, yung naramdaman mo kaninang init, di ba? Ganon din sa anak mo, di ba? Ang tawag doon kanina, ipapaliwanag ko sa mga nanonood dyan. Ha? Pababa, be. Pababa. Ilan taon na yung anak mo? 2 years old? Ay, 4? Ako. 4 na taon siya. Hindi natin kaya papikitin yung mata niya dahil 4 years old na siya. Masama pakiramdam niya. Di ba dinemo ko sa'yo? Nilagyan ko na rosaryo yung kamay niyong dalawa. Pag nakahawak ka sa kanya, nagkakaroon ng kuryente itong papel, di ba? Pag bumitaw ka sa kanya, nawawala yung kuryente, di ba? Nawawala yung init, yung sinasabi mo. Ginamit ka ng medium ng Diyos kasi masyadong malala ang sakit ng anak mo sa elemento. May duwende, mayroong itim na duwende, pulang duwende. Ngayon, lahat ng sakit ng anak mo, init at sakit yung nararamdaman niya, din naramdaman mo, di ba? I-translate sa balat mo, pero hindi siya papasok sa katawan mo. Ngayon, kaya kita ngayon ginawa na ng medium, kasi para pagpagin mo yung sakit ng anak mo. Okay, kunin mo. Yan ang sinasabing medium. Pag gagamit kami ng isang medium, pwedeng magulang, pwedeng asawa, kapatid, kasi bata pa siya. 4 years old lang siya eh. Hindi natin siya mautusan dahil sa sobrang unang tingin ko lang sa kanya, hindi siya po pwede. Kasi yung kamay niya, parang katulad ng bukoy. Sige, tanggalin mo lahat yung sakit ng anak mo kasi nandiyan sa balat mo. Ngayon mo lang naramdaman yun, di ba? Pag bumitaw ka sa anak mo, doon ka nagtaka, pinabitaw kita, nawala yung bisa. Pag pinahawak silit kita sa anak mo, nakalagay yung papel. Kung anong tinanggal mo doon sa anak mo kanina, hindi natin siya pwedeng kuhanan ng video kasi bata pa siya. O, 4 years old lang siya. May tumatawag. O, lahat yan. Yung anong pinantanggal mo doon sa anak mo, usatungin ko yung papel. Kasi lahat ng sakit, hinigop yan. Pinaulit-ulit ko sinasabi yan kaya sa mga nanood ko, parang vacuum yung kamay mo. Kunyari siya ay sasakyan. Sinipsip mo lahat yung sakit niya, papasok sa balat ng katawan mo. Paano matatanggal yon? Gagamitan ka ng spiritual para kalasin. Pero wala kang sakit, kinuha mo lang yung sakit ng anak mo. Kita mo yung anak mo, nagbago ng mukha. Mukhang pogi na. Kanina mukhang ano yan eh, mukhang duwending itim at kulay, pinaghalo eh. Nagkaganda ng kulay niya, di ba? Oh. Hindi katulad kanina yung anak mo. Madali na lang gumaling yan, tatalab na yung gamot sa kanya. Ay saka, pwede na natin siya tawasin. Kanina hindi ko talaga siya pwedeng tawasin dahil hindi ubra kasi dalawa na sulog na katawan niya. Pag tinawas ko siya, gagaling siya. Pero pag umuwi siya sa bahay niyo, mamayang gabi babalikan siya. Kasi hindi natin tinanggal sa spiritual yung sakit niya. Ang makakatalab lang dyan, yung sa spiritual, yung sakit niya, spiritual ng Diyos. Kapayapaan. O, tanggal. Tanggalin mo lahat yung sakit na pumatong sa balat mo, yung tinanggal mo sa anak mo. Tanda mo yun, kung anong ginamit mo doon kaninang kamay mo, ganun din lahat ang tatanggalin mo. Kung hanggang sa tuhod lang siya, hanggang tuhod lang. Kalasin mo na kalasin. Tawag dyan ni medium. Hindi ka pwedeng hindi linisin. Ito yung sinasabi ko sa ibang manggagamot. Pag kunyari ginamit ng asawa sa medium, hindi mapapasok, mapinsala yung pasyente. Ngayon ginamit ng anak, asawa. Ngayon, hindi ito nalilinisan. Kunyari, tapos na siya, di ba? Magaling ng anak mo, nagbago ng mukha niya, o kita mo, naging pogi, nagkakaroon na ng kulay. Hindi pa yung nakakainom ng tubig, ha? Pag ito, kinalimutan ko, dahil sa kanya yung sakit sinipsip, itong asawa mo, 1 linggo, magkakasakit to. Kung anong naramdaman niya, na hindi niya nararamdaman, mararamdaman ito. Baliwala din yung ginawa ko. Kasi, pinabayaan ko siya, papagalitan ako ng Diyos. Ginamit mo siya medium, bakit hindi mo siya nilinis? Eh, yung sakit ng anak mo, naranasan niya kung gano'ng katindi, mapupunta sa kanya. Konti na lang, oh. Tanggal at tanggal. Bilis. Kung gano'ng kakatagal nagtanggal doon, meron yata tayong 7 minuto doon nagtanggal sa bata, no? May 7 minutes. 7 minutes ka rin magkakalas yan. Kikita mo pa. Sama mo na pati yung mga sakit mo. Hindi kita pwedeng
pakawalan. Kasi yung sakit ng anak mo, mapupunta na sa balat mo. Hindi mo pwedeng hindi. Kaya ito, pagdating ng asawa mo, kailangan to, yung damit niya, pati brief niya, buso ng tubig. Kasi kasano din yung anak niyang batang 4 years old. Hiwalay sila. Hindi sila pwede. Katikit. Hindi na siya mukhang duwende. Ay, tsaka wala na yung itim sa kanya. Nakita ko na yung spiritual ng Diyos. Nakita ko na yung aura niya. Magkaiwalay po matulog. Hindi! Pwede sila magkatulog. Yung damit lang. Pag-iwalayan ko po. Pag-iwalay sa pagbuhos, mamaya. Puwet ang blikas doon na. Oo, huwag mo siyang paigayin sa bahay. Kita mo, inantok na siya. Di ba Tagdaraming inantok na siya? baro. Oo. Yung asawa ko, Ricky. Kaya hindi po ito nang muli. Kita mo, tanghaling sapat ngayon, ang init-init. Oh. Araw ng linggo ngayon. June 27 ba ngayon, di ba? Opo. Ang init-init, bigla siyang inantok. Sige, kunti na lang yan. Lahat ng katawan mo, may matitira ka pang sakit. Kita mo, nabawasan yung sakit, di ba? Lahat yan. Yan yung sakit ng anak mo, naranasan mo kung gaano katindi yung init na katawan niya. Tanda mo, 4 years old lang yung batang yan. Hindi naman natin siya mautusang papikitin dahil alam ko masama pakiramdam niya. At hindi ko naman siya pwedeng itawas. Sinabi ng Diyos, daanin siya sa spiritual bago tawasin. Dahil no choice. Yan ang sinasabi ko minsan na ayaw ko magtawas. Pag tinawas mo siya, mamayang pag-uwi niya doon sa bahay niya, makalipas ng mga 3 oras, babanatan ulit siya ng mga masasamang elemento. Ngayon, hindi na naman siya gumaling, di ba? Papatawas mo na naman siya sa iba. Tapos magkakaroon na naman siya ng sakit. Papatawas mo na naman siya sa iba. Hanggang makasampung tawas ka, mapipilitan ka na siyang dalhin sa mga manggagamot. Yan ang ayaw ko minsan magtawas dahil pagbata. Kasi, hindi naalis sa spiritual yung sakit niya. Obligasyon mo pa rin siyang ipanalangin at basbasan. Hindi ko pa siya nabasbasan. Natanggal lang sa spiritual. Kita mo. Nagbago na yung mukha niya. Nagbago na yung mukha niya. Pwede po siyang hawakan. Pwede na siyang hawakan. Painumin mo muna siya ng tubig kahit walang dasal. Yan tubig niya. O yan. Kahit hindi ko pa nadadasalan kasi pinapalinis ko lang yung sakit ng nakuha dyan ng tatay mo. Hindi mo ba napansin nagbabago na anak mo? Laki na ng pinagbago niya. Oh. Kanina mukhang yung mata niya pulang-pula. Painumin mo siya ng tubig kahit konti. Konti lang. Sige na. Mapatak lang sa labi mo kahit konti. Mamaya dadasalan ko yan. Hindi ko to pwede bitawan yung tatay mo kasi yung sakit mo nasa kabalat niya. Hindi to pwede, magkakasakit tong tatay mo, hindi makakapagtrabaho to. Pag wala tong trabaho, wala kang pambili ng ice cream, gatas. No, nasa higaan lang to. Kasi yung sakit mo, sinipsip niya. Di ba uminto yung papel? Wala na sakit. Hinto mo ni kami, huwag mong titilag. Gaya mo lang ako. Panginoong Jesus, gaya mo ako. Amang Nazareno, ako po sino, magpakilala ka sa Diyos. Ay nananalig ako. Maraming salamat sa paggawa mo sa akin ng medium at instrumento mo. Medium, instrumento, para tanggalin ang sakit ng aking anak. At ngayon, ipinagpag niyo po ito sa inyong mapagpalang kamay. Maraming salamat po, Ama. Naniniwala ko sa araw na ito ay may iwasan ng sakit ng aking anak bilang instrumento niyo. Amen. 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 Pagpagampa. Kabila. Ito ta. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Hinto. Huwag kang didila. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Wala na sakit. Dila. Wala na sakit to. Isipin mo, papel lang yan. Ito yung kanina ginamit ko sa anak mo, yung ikaw ay nakahawak sa kanya. Kaso mapuputol na, gumamit ko dito ng panibagong papel. Yung una kanina, mainit, di ba? Papel lang yan, no? Dinaramdaman mo yung sakit ng anak mo, kung gaano kainit ang katawan niya, at kung gaano kalala yung sakit niya sa loob ng katawan. Kaya kanina, hindi siya pwedeng tawasin kasi nakita ko yung kamay niya, mas malaki pa sa kamay mo. Yung di ba, pinulusuan ko siya kanina? Okay na yan kasi ginamit ka lang medium. Okay na yung bata. Okay na siya, mukhang tao na siya. Kanina mukhang duwende. Ngayon mukhang tao ka na. Hindi talaga siya naglalakad kanina. Hindi po. Ayaw niya. Puro kanan ang ginawa sa kanya. Binato niya yung duwending pula dun sa braso. Sa paa naman yung duwending itim. Kaya pinagtulungan siya. Gwapo na anak mo ngayon. Oh. Hindi ka talaga kanina unang tingin ko sa kanya. Mukha siyang duwende. Salamat sa Diyos ha. At least naramdaman mo kung gaano katindi yung sakit na naramdaman ng anak mo dahil sa papel lang. Pero pag binibitawan mo siya, walang bisa. Salamat sa Diyos ha.
Yung sinabi ko sa'yo kanina, yun lang ang gagawin nyo, ha? Wala nang iba. Thank you, thank you. Sige.